Dalawang estudyante pinagtulungang bugbugin ng 4 na estudyante sa isang paaralan sa San Jose, Antique. Mga nambubog papatawan ng disciplinary action ng paaralan. Si Zen Kilantang ng GMA Regional TV 1 Western Visayas sa detalye. Sa video na ito, makikita ang kaguluhan ng ilang estudyante sa Antique National School. Maya-maya pa, nagtakbuhan ng ilang kalalakihan papunta sa second floor ng building. Pinagtulungan ng mga ito na bugbugin ang isang estudyante. Makikita sa video na may isang guro at isa pang estudyante na aawat sana at tutulong sa binubugbog na lalaki pero hindi dito natapos ang pangyayari. Ang estudyanteng tutulong lang sana ay nabugbog din. Kinilala ang dalawang binugbog na estudyante na sina Ralph Salda, 20 anyos at Patrick James Apostol, 19 anyos, pawang grade 12 students. Si Ralph ang lalaki sa video na awat lang sana ngunit siya pa ang napuruhan. Nagtamo ito ng mga sugat sa ulo at mata. Dalaga na ko. Sangga ginala na ko kasumbag. Pinagkukulang na ko yun. Nagambal ko nga hindi ko mabato. Nag-ugat raw ang gulo nang sinipa ng grade 9 student na si John Ray ang bag ng pinsan ni Patrick. Nabalang ko tanang sir. Kung nadat nga ginsipa na ibag ka pag-isa ko. Nagsakal man takan sa mabaw sir. Tawag ko ni sir. Di mo midarwa man sir. Yung patalikod na lang man kuwag sa bagan sir. Pero itinanggi ito ni John Ray. Nagalit raw ito nang sinita siya ni Patrick. Sita na ko nga pugin sa lanahan. Nasipa ako na. Maliban kay John Ray na umano'y gumamit pa ng brass knuckles, may 3 pa raw itong mga kasama na bumugbog sa mga biktima. Nagtangkapang tumakas ang 4 nang makita ang gwardiya ng paaralan. Na desisyonan to nga ang itong na-establish natin nga tanang nanumbag to pagka-refund na ang mga expenses no kang kababata nga na sumbaga na. Muling magkakaroon ng pagpupulong ang paaralan sa magiging disciplinary action sa mga itinuturong ng bugbog sa dalawang estudyante. Mula sa GMA Regional TV 1 Western Visayas, Zen Kilantang, nagbabalita para sa GMA Integrated News.